Hi, this is Teacher Jhay once again and welcome to Bit Learning. Para sa video na ito ay tatalakayin natin ang MDAS at ang PEMDAS. Parehas na sinusunod natin ang MDAS at PEMDAS sa pag-conduct ng operations. Kung matatandaan natin, meron tayong 4 na fundamental operations. Ito yung addition, subtraction, multiplication, and division. However, kapag nagsama-sama ang mga operations na ito sa isang problem, kailangan natin magkaroon ng mga sinusunod na rules. Dito papasok ang MDAS at ang PEMDAS. Sa MDAS, nauuna muna ang multiplication, sunod ang division, addition at subtraction. Ganon din naman sa PEMDAS. Pero sa PEMDAS, papasok dito ang parenthesis at ang exponent. Malalaman ninyo kung paano ito ginagamit dahil magbibigay ako ng ibang mga halimbawa. Ito ang mga gagamitin natin para sa lesson na ito. Maaari nyo bang sagutan ang mga halimbawang ito gamit ang MDAS? Sige nga, pwede nyong i-pause ang video na ito upang magkaroon tayo ng pagkukumpara. Pagkatapos nyong i-pause, ay tingnan nyo kung anong tamang sagot at kung nakuha nyo ba ang tamang sagot. Kung titingnan natin sa number 1, meron tayong 20 divided by 2 plus 3. Nagkaroon ng pagsasama ang division at addition. Kung matatandaan natin na sa MDAS, nauuna muna ang division kesa sa addition. Dito natin magagamit ang MDAS. Ibig sabihin, kung isosolve natin ang 20 divided by 2 plus 3, uunahin muna natin ang division. 20 divided by 2 ay 10 plus 3. 10 plus 3 ay 13. Ibig sabihin, ang sagot sa number 1 ay 13. Tingnan naman natin ang sagot sa number 2. Para sa number 2 ay mayroon tayong 8 plus 2 times 7. Kung nakikita natin, ay nagkaroon ng pagsasama ang addition at multiplication. Balikan natin ang MDAS. Sa MDAS ay nauuna ang multiplication kaysa sa addition. Kaya, 2 times 7 ay 14. Ito muna ang una nating sasagutan. Tapos, i-add natin ang 14 at saka 8. Nako, alam niyo ba kung anong tamang sagot? Tama! Ang sagot ay 22. Ibig sabihin, ang sagot sa number 2 ay 22. Tumungo naman tayo sa number 3. Sa number 3 ay mayroon tayong 5 minus 6 times 0. 5 minus 6 times 0. Alam na natin na ang mauuna ay multiplication bago ang subtraction. Kaya naman 0, 5 minus 0 ay 5. Ang sagot sa number 3 ay 5. Tingnan natin ang number 4. Para sa number 4 ay mayroon tayong 3 times 9 minus 7. Unahin natin ang multiplication. 3 times 9 ay 27. Minus 7 ay 20. So, ibig sabihin, ang sagot sa number 4 ay 20. Tumungo naman tayo sa number 5. Sa number 5 ay mayroon tayong 10 minus 5 times 2. Kung makikita ninyo, ay nagsama ang subtraction at multiplication. Uunahin natin ang multiplication at makakakuha tayo ng 5 times 2 is equal to 10. 10 minus 10 is equal to 0. Ang sagot sa number 5 ay 0. Tama ba ang mga sagot ninyo? Ayan, nasagutan na natin ang mga given na ito gamit ang MDAS. Meron akong ipapakita sa inyo. Paano kung hindi natin sundin ang PEMDAS? Paano kung sagutan natin siya mula sa kaliwa pa kanan?
Kasi kung titingnan naman natin at babasahin naman natin, ganito ang pagbasa natin. Halimbawa, sa number 2, 8 plus 2 times 7. Diba? So, tingnan natin kung hindi natin susundin ang PEMDAS, ano kaya ang magiging sagot? Sa number 2, meron tayong 8 plus 2 times 7. Kung uunahin natin yung mga numbers at mga operations sa kaliwa papuntang kanan, tingnan natin kung mag-iiba ang sagot. 8 plus 2 ay 10 times 7 is equal to 70. Naku, magkakaroon tayo ng problema. Magkaiba ang 70 at 22. Alin kaya ang tama? Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakasundo na magkaroon ng mga rules na MDAS at PEMDAS. Ito ay dahil mag-iiba-iba ang mga sagot kung wala tayong sinusunod na mga rules. Mahalaga na malaman natin ang halaga ng MDAS at ng PEMDAS kapag tayo ay nagsosolve. Ito ang mag-aalis sa atin o mag-iiwas sa atin sa pagkakamali o pagkuha ng maling sagot. Tingnan natin yung ibang given. Kanina, sa number 3, inuna natin ang multiplication dahil ito ay ayon sa MDAS. Pero paano kaya kung unahin natin ang subtraction? Dahil nauuna naman ang subtraction kaysa sa multiplication sa given na ito. So, ibig sabihin meron tayong 5 minus 6 times 0. Ibig sabihin, 5 minus 6 is negative 1 times 0 is equal to 0. Naku! Iba na naman ang 0 at 5. Magkaiba talaga sila. Meron pa kaya? Halimbawa, sa number 5. Sagutan natin ang number 5. Sagutan natin ang 10 minus 5 times 2. Tingnan natin kung 0 pa rin ang ibibigay nito. 10 minus 5 times 2. 10 minus 5 is 5 times 2 is 10. Nako, magkaiba pa rin. Magkaiba pa rin ang sagot. Sana nakikita ninyo ang halaga ng pagsunod ng MDAS o pagsunod sa mga rules na ito. Mahalaga ang MDAS at PEMDAS. Kung mapapansin ninyo, ang PEMDAS at ang MDAS ay dalawang rules. Pero sumusunod pa rin sila. Nauuna pa rin ang multiplication, division, addition, at subtraction. Hindi sila nagkokontrahan. Kaya sana may natutunan kayo sa video na ito. Tatalakayin naman natin ang PEMDAS. Paano ginagamit ang PEMDAS? At ano ang mga paraan na maaari nating tandaan upang hindi tayo magkamali? Hanggang sa muli!